magpakilala ka sa anak mo. Kung hindi, magre-resign ako. Okay, sige. Magpapakilala ko sa kanya. Siya'y babalita namin sa kanya. Tiyak na mawawala ang init ng ulo mo. Si Rachel! Andito siya ngayon sa Pilipinas. Magkaka-reunion na kayo ng anak mo. May kita mo na yung anak mo! Surprise! Pakiulit nga na sinabi mo. Ang sabi ko, andito ngayon si Rachel sa Pilipinas. Umuwi galing Amerika. Kasama nga niya yung nanay niya eh. Eh, dito daw kasi ililibing yung tatay niya na kamamatay lang. Teka lang ah. Paano niya nalaman ang lahat ng yan? Eh, noong nakarang linggo lang, pumunta tayo doon sa bahay nila pero wala namang binalitang ganyan yung maid. Eh, madam, kanya na lang kami tumawag eh. Sabi ni Vincent, check daw namin kung kailan uwi si Rachel. Yun yung naibalita sa amin nung katulong. Inatusan mo sila behind my back? Aba, syempre, madam. May usapan tayo eh. Kailangan kong alamin kung kailan darating yung anak ko para malaman ko kung posibleng mangyari yung napag-usapan natin. Pero madam, no? Tignan mo, talaga parang sinasadya ng tadhana na mangyari ang pinag-usapan natin. Oh, nandito na si Rachel. Kausapin mo na! No! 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 Wala! Hoy, madam! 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 Sandali lang naman. Ito pa rin may sinabi mo. Kausapin mo si Rachel. Paano ko siya kakausapin? Anong gusto mo sabihin ko? Hi, Rachel. Ako nga pala si Anna Manalastas. Ako ang nanay mo. Mukha lang akong bata, pero matanda na ako. Actually, patay na ako. Pinabalik lang ako dito sa lupa para itama yung mga mali ko. Ay, oo nga pala. Kaya ako nandito para tignan kung isa ka sa mga mali ko. Gusto kong malaman kung tama ba o mali yung pagpapaampun ko sa'yo. I just want to know, masaya ka ba? Kung ano sa tingin mo? Okay ba yun? Ewan ko sa'yo, madam. Kausapin mo siya kung paano mo siya gusto kausapin. Ang mahalaga, makilala mo siya, makausap mo, matanong mo siya kung okay ba talaga siya. No, this is not happening. I'm not talking to Rachel. Ikaw nga, madam, aminin mo sa akin. Nung nakipagkamay ka sa akin, nung nag-deal tayo, ano ba? May bala ka ba talagang tuparin yun na kakausapin mo talaga yung anak mo? Malay ko bang babalik siya kagad dito? Nagsettle na sila matagal sa Amerika. May pamilya na siya doon, may trabaho na siya doon. Pati nga bahay nila, binibenta nila. Kung magbabakasyon naman yun dito, malamang hindi na kami mag-abot. Dahil ubus na yung 100 days ko. Malay ko ba na mamamatay yung tatay niya tsaka dito ililibing? Eh baka nakipagkasundo ka pa. Nagkamay pa tayo. Pinaasa mo ko natutupad ka. Eh nung gusto mong gawin ko, yung kulit-kulit mo. Ayaw ako tantanan tungkol sa anak ko. Ah, ganun pala yun. Nakipagkasundo ka, dahil nakukulitan ka sa akin. Para manahimik na ako. Alam mo, madam, akala ko sa lahat ng pinagdaanan natin, mapagkakatiwalaan kita. Pero ngayon, hindi pala eh. Nagkamali ako. Kasi pati ako, pinaglololoko mo. Pati ako, ginagamitan mo ko ng business strategies mo. Sophia, listen to me. Hindi. Ikaw ang makinig sa akin. Makikipagkasundo ka kay Rachel. Ngayon, gaya na pinag-usapan natin, kausapin mo, magpakilala ka. Pag hindi mo ginawa yun, magre-resign ako. Kuha mo? It's just a matter of time now, honey. Kitang-kita ko na insecure si Jessica kay Sophia. Do you think that's enough para magkagalit yung dalawa? Let alone fire her. Sa tingin ko nga, turing nila sa isa't isa yung mag-best friend eh. Well, I'm just getting started. Konting tulak na lang. Iisipin na nung Jessica na yun, nakaagaw niya si Sophia kay Bart. Han, may masasakit pa ba sa pangaagaw ng best friend mo? Sa kasintahan mo? Hey, why the long face? May problema ba? Wala naman. Actually, meron. Okay. So, what is it? Okay lang ba sa'yo maging best friends kami ni Sophia? Oo naman. Bakit naman hindi? Wala lang. It's just that we're very different. Nakakainggit nga siya eh. Kasi siya matalino, magaling magsalita, matapang. Bakit ka maiinggit sa kanya? First of all, you're way prettier. And second, mas sweet ka kaysa sa kanya. And of course, your fashion sense. Mas okay. Kaya nga ikaw yung girlfriend ko, di ba? Huwag ka na mainggit. Really, babe? I love you. I love you too. Hi, ate! Hi, best friend! Oh, tama-tama ang dating nyo. Kakain na tayo. Ate, best friend, nag-away na naman ba kayo? Naku, hindi ah. We, kung di kayo nag-away, ba't ayaw niyo magtabi sa mesa? Eh, tanongin mo dyan sa best friend mo, ang labo. Bakit ba? Anong nangyari? Eh, kasi Utay, yung anak niyan, dumating na galing Amerika. Nandito yung anak mo? Ayos yun, best friend. Makakausap mo na siya. Makikilala ka niya. Masaya yun. Hindi ganun kadali yun, best friend. Hindi ako kilala ng anak ko. Pwede magpakilala ka. Mahirap pa yun. Gusto mo, ilungan ka namin. Anak, ang ibig sabihin ni Anna, eh, hindi niya pwedeng basta na lang pupuntahan at kakausapin ang anak niya. Kailangan pag-isipan niya mabuti kung paano yung gagawin. Kung paano hindi magugulo ang tahimik na buhay ng bata. Hoy, ikaw ah, huwag mong paikot-ikutin yung sinabi ng tatay ko sa pabor mo. Kasi, pag balibalik-tarin mo man, kung hindi ka tutupad doon sa usapan natin, isa lang ang ibig sabihin nun, niloloko mo ko. Totoo ba yun, best friend? Dinilok mo ang ate ko? Sophia, believe me, hindi ko intensyon, wala akong intensyon na lokohin ka. Akala ko talaga, hindi na uuwi dito si Rachel. Kaya nga confident ako nung pumayag ako dun sa deal natin. Kasi siyempre, iniisip ko na lang na, wala, hindi ko na kailangang ituloy yung ano, kasunduan natin. Hindi ko alam na darating pa sa ganito. Alam mo, madam, tigil-tigilan mo na nga yung pangatwiran mo dyan. Alam mo, ito lang kung anong pinaka-nakaka-bad trip sa lahat ng to? Yung sumakay ako sa'yo eh. Naniwala ako sa mga sinabi mo. Naintindihan kita. Sana naman, maintindihan mo rin ako. Alam ba ibig sabihin ng bagay na pinapagawa mo sa akin? Pinapaharap mo ko sa isang bagay na hindi ako pamilyar. You want me to go to an unfamiliar place. A place I refuse to go to. Gusto mo akong pumasok sa isang bagay na hindi ko naman alam kung anong mangyayari sa akin paglabas ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag nagkaharap kami. Sophia, for the first time, aaminin ko, natatakot ako. Madam, ano ba ikinakatakot mo? Ano bang pinakamalang pwedeng mangyari? Mamatay ka? Madam, ano ka ba? Patay ka na nga eh. Wala ka nang hindi pwedeng gawin. Tsaka madam, kilala kita. Ilang beses na kitang nakitang lumabas na panalo sa mga pinakaalanganing sitwasyon. Di ba nga sabi mo magaling ka? Wala kang hindi kaya? Are you actually giving me a motivational speech? Because if you are, I'm telling you, it's not working. Madam, hindi naman yun ang gusto kong sabihin eh. Ang akin lang, gusto kong sabihin, gusto kong malaman mo na alam ko na kaya mo yan. Kung kailangan mo ng tulong, andito ko. Si tatay, si Kevin, si Nainsan. At kung natatakot ka, andito pa rin naman kami, kaming lahat. Ako. Hindi kita iiwan. Ayun, umayag na rin si Madam Tay. Oo. Oh. Pupuntahan namin, tsaka kakausapin namin bukas yung si Rachel dun sa libing ng tatay niya. Eh, anong plano niyo? Paano niyo sabihin sa anak ni Anna ang totoo? Eh, kakausapin namin, Tay. Tapos pag nalaman na namin yung totoong sitwasyon, tsaka na lang namin iisipin kung anong gagawin namin. Kung ako lang, ha? Di ba mas mabuti kung hayaan na lang dahil masaya naman siya, eh. May magulang naman na nagbama sa kanya, di ba? May punto ka naman doon, Tay. Tsaka, noon naman naisip ko na talaga yun, eh. Kaya nga lang, pagkatapos nung nangyari kay Rene, tsaka kay Mirna, bigla akong naisip na kung may kalyo sa puso ni Madam, isa itong issue sa anak niya na makakapagpatanggal nun. Tsaka kailangan itong gawin para sa sarili niya. Hindi lang kami nagkaintindihan ng ate mo. Kaya akala niya niloloko ko siya. Pero okay na kami ngayon. Best friend, good luck sa pag-meet sa anak mo, ha. Sigurado, matutuwa yun pang nakilala ka niya. Talaga? Oo naman, best friend. Ang swerte niya, makikilala niya yung nanay niya. Ako nga, hindi ko nakita yung nanay ko, eh. Sa retrato lang. Ikaw, makikilala pa niya. Sigurado, matutuwa yun pang nakilala ka niya. Sana nga. Sigurado yun. Hanapan mo ng bagong magulang ang batang yan. Ipapampun yung bata? Hindi ako ang tamang nanay para sa kanya. Hindi ko mabibigay ang pagmamahal na kailangan niya. Ihanap mo siya ng matinong magulang. Gusto ko yung may kaya. Ayoko siyang magutom. Pagkapanganak niya, wala na talaga akong maramdaman. Wala. Wala. Yung anak ng boss mo, umalik, galing sa States. Opo, Lola. Baby pa yun, nung huli sila nagkita. Eh, yung boss niyo eh, yung batang maliit. Oh. Huwag nga niyo akong pinagluloko, ha? Paano magkakaanak yun? Lola, hindi ho namin kayo niluloko. Kahit bata ho yun, may anak po yun. May apo na nga eh. Kasi yung anak niya, may anak na rin. Ako nga, tigilan niyo ha. Eh, Lola, mahirap mong paniwalaan. Pero mukha lang yung bata yun. Matanda na po yun. Eh, hindi sa itsura yun eh. Eh, ano? Ang gumugulo sa isip ko, eh, paano magkakaanak yun? Eh, wala namang asawa ako nakikita. Eh, pero sabihin nyo doon sa boss nyo, ha? Tanggapin niya yun kahit ano pa man ang itsura. Ha? Mahalin niya kahit pangit. Dahil anak niya yun, eh. Ha? Tulad ng ginawa sa iyo ng mga magulang mo, Bruce. Minahal ka nila ng todo-todo. Kahit ganyan ang itsura mo. Basagan. Oh, madam, ano ba? Bilis-bilisan mo naman maglakad. Ang bagal-bagal mo eh. Tsaka, ang ganyan na itsura mo. Alam mo, ngayon lang kita nakitang ganyang ka-tense. Sophia, kung gusto mong matuloy ito, tumahimik ka dyan. I'm trying to concentrate here. Siya na. Sorry na. Basta, kagaya nung pinag-usapan natin kagabi, Madam, andito lang ako sa likod mo. Okay? Halika na. Maraming salamat. I'll see you in the house. Sige. Madam, mukhang ngayon si Rachel, oh. Halika na, tara na. Puntahan na natin. Ano ba yung naninigas ka dyan? Andito na tayo, ah. Gawin na natin to. Halika na. Sophia, I think this is not the time to do this. Patapusin na lang muna natin yung libing. Bumalik na lang tayo sa ibang araw. Hindi. Andito na tayo, gagawin na natin. Halika na. Rachel? Mahiwaga ang buhay ng tao. Ang bukas ay di natin pinag at manalig lagi sana tayo. Excuse me, Father. Condolence. Thank you. And you are? Ako si Sophia. Kapatid ko si Anna. Pasyente ba kayo ni Papa? Pasyente? Mm-hmm. Oo, pasyente niya ako. Nung bata pa ako, family doctor namin. Oh, that's good to know. I've always wanted to meet the patients of my father. Alam mo naman kasi, makwento yun tungkol sa mga pasyente niya. Thank you for coming. Ma'am, pinapatawag po kayo ni Ma'am Dolores. Okay, sige, thanks. I'm sorry, I have to go. Pero meron kaming konting salo-salo sa bahay. Baka naman you can come. It's for relatives and for friends. Oo. Oo, sige. Pupunta kami. Thank you, ah. Okay, sige. Thank you again. What is this? What's what, Ma? This! Why here? Bakit ito ang pinili mong lugar para ilibing ang papa mo? Bakit dito? It's so near the road. Napakaingay dito at lahat ng tao dito dadaan. Why here? Ni walang view. Ni walang panoramic view ng sementeryo. Sana man lang tabi ng ilog or some pond or surrounded by trees. And look at this verse. Psalm 23, chapter 4, or verse 4, whatever. Why that? That is the most common of all commons. Why did you not choose something that is bagay to him? Ah, please. Like I always tell myself, Dolores, if you want something done well, do it yourself. Ma, please, can we just drop it? Huwag naman ngayon. Huwag sa libing ni Papa. And those miserable flowers. Madam! Sophia, this is not going to work. Baka mabuko tayo bago pa ako makapagpaliwanag sa anak ko. Paano mo naman nasabi yan? Pasyente? Pasyente ka ng tatay niya? Hindi nga natin alam na doktor pala yung tatay ni Rachel eh. Pag tinanong ka niya mamaya tungkol sa daddy niya, pagkatapos pag wala ka na isagot, baka mabuko tayo. Kapag kamalan tayo scam artist na pumupunta sa mga libing, para lang makakain ng libre. Yeah. Madam, andito na to eh. Panindigan na natin. Teka lang. Teka ha. Baka naman gumagawa ka lang ng dahilan para hindi matuloy yung pag-uusap ninyo ni Rachel. Op, ano? O, ano, madam? Tama ako, ano? Ba't di ka makasagot dyan? Dali lang. May solusyon ako. Hello? Insan, papagawa ako sa inyo. Maghanap kayo ng ano, internet shop. Madam, nag-aaway yung si Rachel tsaka yung mami niya, oh. Sophia, natural lang sa mga mag-ina yung nagtatalo. Hindi, madam, eh, pero seryoso talaga eh. Sophia, kakalibing lang ng tatay ni Rachel at asawa naman ng nanay na. Situations like this usually bring out deep-seated family issues among the surviving family members. Normal lang yun. Di, madam eh. Kasi kung hindi to seryoso, bakit dito sila sa libing nagtatalo? Bakit hindi na lang nila hintayin na makauwi sila sa bahay tsaka doon sila mag-usap? Mukhang alam ko ba yung sagot dyan? Eto naman ang sungit mo. O eto, sigurado ako. Alam na alam mo yung sagot dito. Anong naramdaman mo nung unang mong nakita si Rachel? Ano to, talk show? Ano ang naramdaman ko nung unang nakita ko ang anak ko? Ano ba? Oo nga. Ano nga? Wala. Wala? As in, wala? Wala. Ano ba? Wala man lang yung kinilabutan ka, tapos yung anggaan ng loob mo, lukso ng dugo, ganun. Sophia, hindi totoo malukso-lukso ng dugo na yan. Kung gaan ng loob ang pag-uusapan, mas magaan pa nga loob ko sa'yo eh. Hindi naman kita kaano-ano. Ito na, pinsan. Ito na yung pinapakuha mo sa amin. Ano yan? Eh, para mami, pag may tinanong sa atin si Rachel tungkol sa papa niya, eh, ito, may sasagot tayo. Lahat ng impormasyon na gusto nyo malaman tungkol kay Dr. Raul Bustamante, naandiyan. O yan, madam. At least pwede ka nang makipag-usap kay Rachel. Na parang close mo yung daddy niya. Tingnan na. Biodata? Ano bang problema dun? Wala namang masama dito eh. Kung mag-a-apply siya ng trabaho. Pero hindi eh. Anong ikukwento natin sa kanya kapag tinanong niya tungkol sa daddy niya? Educational background, seminars attended. Chopet, higa mo na to sa kalsada. Dadaanan ko lang ang owner to. Sulat. Tama na. Akin na nga yun, madam. Okay na to, madam. Huwag ka na masyadong mapili. Babasahin ko muna bago tayo pumasok. Basta, pag kami napahamak dito, lagot kayo. Chopet, hawakan mo yan. Lalagutin ko hiningan niyang putong lupa. Tama na. Madami kayo pangpapay doon sa loob. So, Dolores, ano na ang plano mo ngayon? Kailan ang balik mo sa States? Hindi na ako babalik sa Amerika. Dito na ako titira. Talaga? But you're selling the house. At ang sabi ni Rachel, sa kanya ka natitira. Yun ang habili ni Papa. Oh, really? Aalagaan mo ko? Well, anak, no thank you. Kaya kong alagaan ang sarili ko. You take care of yourself. Intindihin mo ang pamilya mo. And fix your marriage. Ma, we're okay. Okay kami ni Ryan. Mutual decision namin na mag-divorce. In fact, friends pa nga kami. At siyang nag-aalaga kay Tina ngayon. You think it's okay? Just because you're talking to your ex-husband? You think your marriage is not a failure? Rachel, like I've told you before, you can do better than that. Fix your marriage. Excuse me. Oh, madam, ayan na si Rachel. Oh, mukhang malungkot eh. Baka kailangan niya mapag-isa. Ang daming dahilan, no? Halika na. Halika na natin. Rachel, can we talk? Oh, nagmumukmuk ka na naman dyan dahil sa sinabi ko. Anong gusto mo? Sasabihin ko lang sa'yo yung gusto mong marinig. Rachel, I'm your mother. I have to tell you the truth, even if it hurts. Sino pa magsasabi sa'yo ng totoo at lahat ng mali mo? I'm really a great disappointment to you, Noma. Kasi hindi ako kasing perfect ng the great Justice Dolores Bustamante. I'm a failure. Is that what you wanted to hear? Are you satisfied? Pasensya ka na, Ma. Nagkaroon ka pa ng anak na katulad ko. Naku, madam. Mukhang hindi lang basta simpleng tampuhan yung meron yung mag-ina. Tsaka hindi lang dahil sa sitwasyon. Mukhang mas may malalim na dahilan, ha? Mukhang galit talaga sila sa isa't isa. Oh, mukhang mali ka ng akala na pabuti na napunta siya sa ibang magulang. Huh? What are you saying? Ang sinasabi ko, nagkamali ka na ipinamigay mo yung anak mo. No, no way. Hindi pa tayo sigurado doon, kaya kailangan natin siya makausap. So, what's the occasion? Bakit kaya tayo inibita ni Kuya dito? I'd like to discuss something with Ryan, if you don't mind. Kailangan ka ng anak mo. Kausapin mo na. Naging masaya ka ba sa piling ng mga magulang mo? Kahit kailan, wala akong maalalang instance na Mama tried to comfort me. Hindi ko na alam kung paano ko sasagutin yan. Ampun kasi ako.